Mahal, mahal, pagkatapos mong maghugas ng plato, pakilagyan nga din niyang timba, pampaligo ko mamaya. O sige mahal, tapusin ko lang to. Salamat mahal. Aba, mukhang naglilinis kayo ng bahay ah. Mabuti naman. Siya nga pala, pumunta ako dito para kunin ang renta ng bahay. Halos kababayad lang namin nung isang linggo ah. Huwag mo akong tinatasan ng boses, Berto. Baka nakakalimutan mo, ako yung may-ari ng bahay na to. Berto, tama na. Pagpasensyahan mo ng asawa ko, pagod lang siguro siya. Ayusin mo yung pananalita mo. Ruby, total, nakabayad naman kami nung nakaraang linggo. Baka pwedeng sa susunod na lang ulit na buwan kami magbayad. Binayaran pa kasi namin yung mga utang namin sa tindahan. Hay naku, Mitz! Puro yan na lang ang dahilan mo. Nakakasawa na. Basta, pag hindi pa kayo nakapagbayad ngayong linggong to, palalayasin ko na kayo. Parang awa mo na, Ruby. Huwag naman ganun. Wala na kaming matitirhan. Nagkulang lang talaga kami sa pera ngayon. Nagkulang? Puro na lang kayo ganyan. Puro kayo palusot. Kung sa tingin ninyo, maaawa ko sa inyo, pues hindi. Grabe ka naman! Para humingi lang kami ng konting panahon para makapagbayad, ayaw mo pa? Aba, problema mo na yan. Kung gusto mo, maghanap ka ng trabaho na doble ang kita para mabayaran mo ako. Kung magsalita ka, parang wala kang pamilya. Bakit? Anong pakialam mo sa pamilya ko? Kaya ko silang buhayin, di kagaya mo. Sumusobra ka na! Sige, subukan mo. Nang makita mong hinahanap mo. Baka gusto mong makulong. Tama na, Berto, tama na. Ito kasi, kung makapanglait sa atin. Parang awa mo na, tumigil ka na. Pasensya ka na, Ruby, sa asawa ko. Hindi na mauulit. Kayo na nga lang yung may utang, kayo pa yung may ganang magalit. Hay nako, makaalis na nga. Basta, yung sinabi ko sa inyo, kailangan ninyong bayaran ang renta sa buwan na ito. Ikaw naman, pinatulan mo pa. Alam mong ganun ang ugali niya. Paano naman kasi? Nakakainis. Lagi na lang ganyan. Ang hirap paliwanagan. Tama din naman siya. Kasalanan din naman natin kung bakit siya nagkakaganyan. Kasi hindi tayo nakakapagbayad. Kung marami lang sana tayong pera, hindi sana tayo nahihirapan ng ganito. Pasensya ka na, mahal. Nadala lang ako ng emosyon ko kanina. Hayaan mo, magdodoble kayod ako para mabayaran natin ang renta dito sa bahay. Sige, mahal. Oh. Ang tumal naman ng pasahero ngayon. Uy, si paring Berto yun ah. Malapitan nga. Paring Berto, kumusta? Ikaw pala, pare Franz. Saan ang punta mo? Wala, dito lang. Namamasyal. Naghahanap nga ako ng kainuman eh. Ikaw talaga, pare. Napakahilig mo sa inom. Siyempre pare, kailangan din ng katawan ng alak. Huwag puro trabaho. Kung sa bagay, pare, Ganito na lang pre. Sama ka na lang sa akin. Mag-inuman tayo. hindi mo na ako inom, pare. Kailangan kong kumayod ngayon. Kasi nakakadalawang biyahe pa lang ako. Sige na pre. Ngayon lang tayo nagkita. Hindi talaga pwede, pre. May pinag-iipunan ako. Ano naman pinag-iipunan mo pare? Yung pangbayad ko para sa renta ng bahay. Hayaan mo na yan. May bukas pa naman para mamasada pre. Tara, inom tayo. Hindi talaga pwede, pre. Baka magalit yung asawa ko. Ganito na lang pre. Kahit tig-2 bote lang tayo. Hindi ka naman siguro malalasing noon. Para makapagkwentuhan din tayo. Sige na nga.
Pero 2 bote lang ha. Yun oh. O sige, tara. Sige na nga. Ano pre? Ayos ba? Pag naubos to, kuha pa tayo ulit ha. Tama na sa akin to, pre. May pinapabili pa si Mrs. Baka makalimutan ko. Ano ko ba pare? Ikaw ba yan? Dati hindi ka namang ganyan ah. Parang ibang Bertong karap ko ngayon ah. Nasaan na kaya yun? Tanghali na, hindi pa umuwi. Ano ka ba, pare? Ako pa din to. Nagbago lang ako kasi may mga bagay akong dapat unahin. Sus! Wag ako Berto. Iba na lang. Shot mo. Motor ni Berto to ah. Nasaan na kayang taong yun? Si Berto yun ah. Akala ko ba namamasada? Nag-iinom naman pala. O sige, akong bibili. Ito pala yung pera, pare. Pambili mo. Ang kapal naman ng mukha mo. Ang aga-aga. Umiinom ka dito? Mahal, anong ginagawa mo dito? Nakuha mo ba talagang makipag-inuman? Samantalang kinakapos na tayo sa pera? Mahal, magpapaliwanag ako. Ano ka ba, Berto? Sana naisip mo man lang na yung pinang-iinom mo ay pinambili mo na lang sana ng pagkain natin. Wala na nga tayong pangrenta ng bahay. Nakuha mo pang makipag-inuman. Pasensya ka na, mahal. Nag-aya kasi si paring Franz. Ano ngayon? Kung inaya ka niya, sumama ka naman. Berto, mag-isip ka nga. Hindi natin pinupulot ang pera. Diyos ko naman. Pasensya ka na sa akin, mahal. Hindi na mauulit pa. Dapat lang. Pag inulit mo pa, ewan ko na lang sa'yo. Mahal! Mahal, Bakit? wala na tayong bigas pansaing. Paano na yan? Wala din tayong asukal at kape. Berto, ano na? Wala tayong pambili ngayon. Sige, susubukan kong mangutang kay Aling Maricel. Baka sakaling pautangin niya tayo. Sige, mahal. Alis na ako. Sige. Ano, Mitch? May pambayad na kayo? Kailangan ko na ngayon ng pera. Asa na? Ruby, wala pa. Mahina kasi ang pasada ni Berto ngayon. Wala! Ang usapan ay usapan. Lumayas kayo ngayon dito. O, ito mga damit nyo! Ayaw ko na kayo makita dito! Lumayas na kayo! Oh, mahal. Oh, anong nangyari? Wala na, mahal.
wala na tayong matitirhan pa. Binawi na ni Roby ang bahay niya. Hindi pwede yun, mahal. Makikiusap ako sa kanya. Kahit anong sabihin mo sa kanya, hindi na siya makikinig pa. Paano na tayo ngayon, mahal? Diyos ko, patawarin niyo po sana ako. Kayo na po ang bahala sa amin. Tara na, mahal.